Dear Miss Love, ang kwentong ibabahagi ko ngayon sa inyo ay kakaiba. Ito ang kwento ng buhay namin ng asawa ko ni si Alan. Isang kwento ng karanasan na hindi namin makakalimutan. Hindi ko po alam kung may kagaya kami na ganito rin ang kwento. Pero kung napanood nyo na ang movie na Open, nahawig doon ang aming kwento. Ang pinagkaiba nga lang, kami ay mas tumibay pa ang relasyon at mas naging masaya. Kaya po ang kwentong ito ay hindi pwede sa lahat. Ako si Dayan, 29 years old. At ngayon ko palang naramdaman ang kaba na hindi ko pa naramdaman kahit kailan. Hindi dahil sa takot o sa takot, kundi dahil sa ideyang ako mismo ay pumayag na gawin ang matagal nang iniisip ng asawa ko. Si Alan, ang mister ko, ay 29 years old. Mula pa noong boyfriend at girlfriend pa lamang kami, wala kaming tinatago sa isa't isa, lalo na pagdating sa mga bagay-bagay. Sa totoo lang, mas naging exciting ang relasyon namin dahil sa kanya. 6 na taon din kaming magkasintahan bago namin naisipang magpakasala. Isang bagay, Miss Love, ang paulit-ulit naming pinag-uusapan. Paano kung may ibang lalaki akong makasalo habang pinapanood kami ni Alan? Oo, alam kong para sa iba, mali, nakakadiri o nakakahiya. Pero para sa amin, masaya. Nandun yung thrill at excitement. Wala pa kaming anak, magaan pa ang buhay. At para sa amin, bago pa man pumasok sa seryosong panahon, gusto naming tuklasin kung hanggang saan ang tiwala namin sa isa't isa. At kung sino ang napili namin para dito. Siya, si Kuya Gardo. Isa sa mga pinakamatagal at mapagkakatiwalaang trabahador ni Alan. Binata pa siya, pero may edad na. Mga 42 na siguro. Tahimik lang siyang tao. Mabait at halos hindi makatingin ng diretso sa akin. Pero ramdam ko, may tagong pagnanasa siya. Matagal ko na ring napapansin yun. Isang beses nga, habang nag-aayos siya ng pinto sa kusina, hindi ko maiwasang mapansin ang titig niya sa hita ko. Pero mabilis siyang umiwas. Doon pa lang, alam kong posibleng siya ang tamang tao para sa gusto ni Alan. Isang gabi, habang nagkakape kami sa sala, naglakas loob na ang mister ko. Love, kung sakaling itutuloy natin to, si Gardo kaya? Tahimik siya, desente at palagay ko, gusto ka niya. Sabi niya habang nakatitig sa akin. Hindi ako agad nakasagot. Sa totoo lang, ilang beses na ring tumakbo sa isip ko si Kuya Gardo. Hindi sa type ko siya, pero may appeal yung katahimikan niya. Yung pagiging rug at para bang marunong sa lahat ng bagay. Sigurado ka ba talaga? Tanong ko sa mister ko. Hindi naman kita pipilitin, sagot niya. Pero gusto ko lang maranasan at gusto kong ikaw ang makaranas niyan habang nandoon lang ako. Hindi ko alam kung paano na lang ako napatango, pero siguro dala ng tiwala namin sa isa't isa, pati na rin ang curiosity ko bilang babae, hindi ko na rin napigilan. Kinabukasan, tinawagan ni Alan si Kuya Gardo at pinakiusapan na tingnan yung gripo sa loob ng bahay. Wala naman talagang sira, pero gusto lang naming mapalapit siya. Naghanda ako ng merienda. Nagsuot ako ng simpleng dress. Malipis pero hindi bastos. Yung tipong pambahay lang,
pero pwedeng magpakiliti ng imahinasyon. Nung dumating si Gardo, ako ang sumalubong. Pasok ka, Kuya Gardo. Dumiretso ka na sa kusina. Tahimik lamang siya. Halatang nahihiya. Binuksan niya yung gripo, kunwari ini-inspeksyon, pero ramdam ko naman ang mga mata niyang minsang sumusulyap sa akin. Inabutan ko siya ng juice. Tagal niyo nang magkakilala ni Alan, no? Tanong ko. Opo, ma'am. Mahigit 4 na taon na rin po mula nung lumipat ako dito. Wala ka pang asawa? Tanong ko. Wala pa po, sagot niya. Trabaho lang muna. Mahirap po kasing buhay. Tsaka may edad na rin naman ako kaya hindi na akong umaasang may magkakagusto pa sa akin. Ngumiti ako. Malay mo, baka may magandang pagkakataon na dumating. Wika ko. Tumango lamang siya, pero kita ko sa mata niya yung kaba at yung halong hindi may paliwanag na tensyon. Parang alam niya na may kakaibang mangyayari. Kinagabihan, habang naguhugas ako ng pinggan, lumapit si Alan sa akin. Hinawakan niya ako sa bewang sabay bulong na, "Anuhan, handa ka na ba?" Hindi ako nakasagot, pero sa mga mata ko, alam niyang oo. Sa sumunod na araw, tinawagan niya si Gardo at pinaupo sa may sala. Naupo si Alan sa kabilang sulok. Ako naman, naupo sa gitna nila. Tahimik nung una. Seryoso kaming lahat. Han, Alan, gusto mo ba ikaw na lang yung magsabi kay Kuya Gardo? Wika ko. Tumango ang mister ko. Gardo, sabi niya. Alam mo naman matagal na tayong magkakilala. Magkaibigan. May ipagtatapat kami ni Dayan sa'yo eh. Huwag mo sanang mamasamain. Hindi ito biro. Pero alam naming mapagkakatiwalaan ka. Hindi nagsalita si Gardo. Nakatingin lamang to sa aming mag-asawa. Matagal na namin pinag-uusapan ni Mrs. to at gusto ka sana naming isama. Gusto kong makita si Dayan sa piling ng ibang lalaki at ikaw ang napili namin. Natahimik ang buong sala. Tanging electric fan lang ang maririnig. Nakatingin si Gardo sa amin at hindi makapaniwala. Wala namang sapilitan. Dagdag ko, kung hindi ka komportable, ayos lang. Kalimutan mo na lang to. Sabi ko. Pero hindi siya tumayo. Hindi rin siya tumanggi. Sa halip, isang mahinang tanong ang narinig namin. Sigurado ho kayo? Pareho ninyong gusto to? Tumango kami ni Alan. At doon ko naramdaman ang init sa dibdib. Hindi ko alam kung anong mangyayari pagkatapos ng gabing yun. Pero isa lang ang alam ko, excited ako sa mangyayari. Hindi ko alam kung paano ako nakatulog noong gabi ring yun. Buong katawan ko'y may halong kaba, kilig at hiya. Parang kinukurot ang puso ko sa bawat alaala nang sinabi ni Alan kay Gardo. Wala na akong atrasan. Pinayagan ko na at tanggap ko na rin. Pero kahit ilang beses na naming napag-usapan ni Alan to, iba pala pag totoo na. Hindi na kwentuhan lang habang nakahiga. Hindi na to yung papanoorin lang sa video o binubulong sa dilim. Ako na mismo ang andoon. At si Gardo, ang trabahador ng asawa ko, ang napiling maging bahagi ng laro namin. Kinabukasan, parang walang nangyari. Nasa bahay lang ako, nag-aayos ng mga gamit. Pero sa bawat tunog ng gate, bawat hakbang sa labas, iniisip ko agad kung si Gardo ba yung dumating? Hindi ko alam kung excitement o kaba, o baka pareho. Kinagabihan, naulit ang eksena. Tinawagan ni Alan si Kuya Gardo para sabihing bumalik siya sa bahay at may ipapatingin ulit. Kunwari lang, pero si Gardo na rin siguro ang nakakaalam ng totoo.
Pagkarating niya, pinapasok siya ni Alan sa loob ng bahay. Ako, nakaupo sa gilid ng sofa. Nakashort lang ako at simpleng sando. Pero ramdam niya ako. Yung mga mata niya, hindi bastos pero mabigat. Tila nagpipigil. Tahimik siyang umupo sa gilid ng sala. Si Alan naman, naupo sa maliit na silyang kahoy sa may sulok. Hawak niya yung bote ng alak. Parang mas kampante pa ngayon. Ano, handa ba kayong dalawa? Tanong ni Alan sabay ngiti sa amin. Tumango lamang si Kuya Gardo. Ako naman, ngumiti. Yung konti lang, parang may kaliting hindi ko maipaliwanag. Hindi ako pinilit. Wala ni isa sa amin ang nagmamadali. Pero ang tensyon sa paligid, parang sasabog kahit walang nagsasalita. Ilang minuto ang lumipas. Tumayo ako at lumapit ako kay Kuya Gardo. Hinawakan ko ang kanyang kamay. Magaspang yun at napakalamig. Hindi siya gumalaw, para bang hindi makapaniwala. Relax ka lang, Kuya Gardo. Ako nang bahala, bulong ko. Hindi pa rin siya makatingin sa mata ko, kaya ako na ang tumingin sa kanya. Gardo, sabi ko halos pabulong. Sigurado ka na ba talaga? Sumagot siya, pero mahina. Oo, Ma'am Dayan. Basta, kung ano yung gusto niyo. Doon ko na nakita sa mata niya ang respeto. Maginoo siya. Hindi siya yung manyak. Isa siyang lalaki na alam ang lugar niya, pero binigyan ng pahintulot na lumampas sa linya. At ako ang nagbigay noon. Nagsimula noon ang gabi, Miss Love. Hindi ko na ikukwento ang mga detalye. Hindi na yon ang mahalaga sa parting to. Ang importante, nangyari na. Ako, si Gardo at si Alan. 3 taong may kanya-kanyang papel. Sa buong gabi, naroon si Alan. Minsan nakatingin sa amin, minsan nakapikit. Pero hindi siya umalis, hindi siya humadlang. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ng asawa ko. Pero sa isip ko, isa lang ang sigurado ko. Hindi ko makakalimutan ang gabing to, na si Gardo ang nakasalo ko. Ibang-iba siya. Iba sa asawa ko. Ramdam na ramdam ko si Gardo. Napakaingat niya. Parang bawat galaw niya ay may tanong at ako ang nagbibigay ng sagot. Hindi ko inakalang mararamdaman ko to. Yung thrill na alam mong may ibang lalaki sa'yo habang nakikita ka ng lalaking mahal mo. Matapos ang lahat, nakatayo ako sa tapat ng salamin. Nakarob lang ako. Basang-basa ang buhok sa pawis. Hindi lang dahil sa init ng gabi, kundi dahil sa tindi ng emosyon. Lumapit si Alan mula sa likod. Hinawakan ang bewang ko, tsaka bumulong. Hindi ko alam kung maiiyak ako o tatawa eh. Pero ang alam ko, mahal kita. At ngayon, mas mahal pa kita. Tumulo ang luha ko noon, hindi dahil sa pagsisisi, kundi sa saya na para bang malaya ako. Si Gardo, tahimik siyang nag-ayos ng sarili. At nung paalis na siya, tiningnan niya kaming dalawa ng asawa ko. Hindi siya nagtanong, hindi siya nagdemand. Tanging isang tanong lang ang iniwan niya. Hanggang dito na lang po ba to? Nagkatinginan kami ni Alan. Walang malinaw na sagot. Pero sa mata ni Alan, nakikita ko ang ngiting kilala ko. May susunod pa. Pagkaalis ni Gardo, sinulit namin ng asawa ko ang natitirang oras. Isang pangyayari na lalong nagpainit sa aming pagsama. Matapos ang gabing yon kung saan pinayagan ako ng asawa ko na mapasa kamay ni Kuya Gardo, even for a moment, I felt like we had crossed a line. Then step back with our bond still intact. Pero sa hindi ko inaasahang paraan, naging mas malalim ang relasyon namin ni Alan pagkatapos nun.
Mas naging sweet siya, mas naging malambing. At sa bawat haplos niya, para bang pinapaalala niya sa akin na kahit sino pag lumapit, ako pa rin ang misis niya at siya pa rin ang tanging tahanan ko. Pero alam kong hindi pa siya tapos at hindi pa rin ako. Dayan, sabi niya isang gabi habang nanonood kami ng TV. Kung may isa pa tayong pagkakataon, gusto mo bang ulitin? Napatingin ako sa kanya. Sa tono ng boses niya, alam kong hindi lang ito simpleng tanong. May ibig sabihin at higit sa lahat may bagong plano. Sigardo ulit, tanong ko. Tumango siya. Oo, pero this time, sa labas na ako. Aalis ako. Nagulat ako. Unang beses nandoon siya, nakikita kami. Sa pangalawang pagkakataon, gusto niya ay wala na siya sa mismong eksena. Paano yun? Tanong ko. Gusto kong ikaw lang yung nandun. Kayong dalawa. Ako, nandun sa labas. Hawak niyo ang oras niyo. Hindi ko kayo makikita, pero maririnig ko. Ibang dating sa akin noon, Miss Love. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa mas matinding karanasan. Mas delikado, mas hayagan. Parang mas malalim ang hakbang kaysa sa una. Pero siguro nga, kaya naming abutin to. Kaya naming tahakin ang dulo ng pantasyang to kung buo pa rin kami sa huli. Ilang araw ang lumipas. Tinawagan ulit ni Alan si Gardo. Pero ngayon, walang bahid ng trabaho ang dahilan. Diretsahan na. Sinabi niya kay Gardo na kung bukas siya sa huling yugto ng aming pinag-usapan, pumunta siya ulit sa bahay. Isang gabi lang. Wala akong idea kung ano ang magiging reaksyon ni Gardo. Pero pagdating ng gabi, dumating siya. Tahimik pa rin at walang kibo. Bit-bit ang dati niyang bag, simpleng t-shirt at tinging alam kong hindi na inosente. Nasa sala kami. Si Alan nasa tapat namin. Wala nang paligoy-ligoy ang usapan. Ito na ang huling beses, Gardo. Sabi ni mister ko. Wala nang susunod. Pero sa gabing to, gusto kong si Dayan ang gumawa ng desisyon. Kung papayag siya, kung handa siya, at kung kaya niyang gawin kahit wala ako sa tabi niya. Tumingin sa akin si Kuya Gardo. Hindi siya nagtanong at hindi rin ako nagsalita agad. Sa halip, tumingin muna ako sa mister ko. Pinagmasdan ko siya. Ang lalaking pinakamamahal ko na handang hayaan akong sumubok ng ganitong karanasan. Hindi dahil hindi niya ako mahal, kundi dahil sobra niya akong pinagkakatiwalaan. Basta ikaw ang kasama ko sa dulo. Sagot ko kay Alan. Handa akong sumubok. Pero hindi agad nagsimula ang gabi. Nagkausap pa kami ni Gardo doon sa loob ng kwarto habang nag-aayos ako ng kama. Nakaupo siya sa may gilid. Ako naman ay nakatayo lang sa may tokador. Ma'am, sabi niya, halos hindi niya ako matingnan. Sigurado ka ba? Hindi naman ako nagmamadali. Hindi ko na rin alam kung anong tama o mali. Nagugulat ako sa mga desisyon niyong mag-asawa. Ngayon lang ako naka-encounter ng ganito. Sabi niya. Napangiti ako. Hindi mo naman na ako kailangang tawaging Ma'am, Gardo. Sa gabing to, hindi mo ako amo. Tao lang ako. Babaeng piniling lumampas sa hangganan. Tahimik lamang siya, pero sa katahimikang yon, ramdam ko, pareho kaming kinakabahan. Pareho naming alam, hindi na ito basta kagustuhan lang. Ito na ang huling hakbang. At pag pinagpatuloy namin to, wala nang balikan. Pero alam din naming ito na ang huling beses. Kaya siguro mas matindi ang bigat ng gabing to. Mas personal at mas totoo. Hindi ko alam kung paano matatapos ang gabing yun.
Hindi ko rin alam kung ano ang mararamdaman ko sa mga sumusunod na oras. Pero isang bagay ang malinaw sa isip ko habang nagkakatinginan kami ni Cardo. Sa huling pagkakataon, susubukan namin gawin ang lahat. Pero hindi para masira ang tiwala, kundi para mas lalong patatagin to. At sa labas ng pintuan, tahimik ang asawa ko. Siguro'y bote ng alak ang hawak niya o baka nakikinig lang sa bawat tunog ng sahig, bawat bukas ng pinto, bawat yabag ng kwentong kami mismo ang lumikha. Ang pintuan ng kwarto ay marahan ng sinara. Walang tunog kundi ang mahina kong paghinga. Nandun si Gardo sa loob, nakaupo, nag-aantay. Ako naman ay nakatayo pa rin sa gilid. Hawak ang manipis kong robe. At sa labas ng pintuan si Alan, ang mister kong minamahal at patuloy ko pa ring mamahalin. Tahimik lamang siya ron. Hindi ko siya nakikita, pero ramdam ko ang presensya niya, ang pagtitiwala niya. Ito na ang huli. Wala nang balikan pagkatapos nito. Lumapit ako kay Gardo. Wala na kaming maraming sinabi. Wala nang tanong kung sigurado na ba ako. Ang gabing to ay hindi tungkol sa alinlangan, kundi tungkol sa pagsasara ng isang pantasya na sinimulan naming tatlo at matatapos din naming buo. Sa bawat tingin niya sa akin, ramdam ko ang pagpipigil, ang respeto at ang kaba niya, pero ramdam ko rin ang pananabik. Hindi lang mula sa katawan niya, kundi mula sa lalaking noon ay malayo. Pero ngayon ay napakalapit na. Ako na mismo ang unang lumapit sa kanya. Mahinahon at marahan. Walang pagmamadali, kundi pagtanggap lang. Walang pagmamahal, kundi pahintulot lang. Walang relasyon, kundi karanasan lamang. Hindi ko na ulit idedetalye kung ano ang nangyari sa loob ng kwartong yon. Hindi rin importante kung paano kami nagsimula o kung gaano kami katagal. Ang mahalaga, naging totoo kami sa isa't isa. Hindi kami sumira, hindi kami nagtaksil. Bagkus, mas lalo naming pinatunayan kung gaano katatag ang relasyon naming mag-asawa. Dahil sa huling eksenang yun, habang ako ay nandoon kasama si Gardo, ang puso ko, buong buo at nananatiling sa mister ko lang. Pagkatapos ng lahat, nakahiga ako sa kama, nakabalot ng kumot, habang si Gardo ay tahimik na nag-aayos ng sarili. Hindi na siya nagsalita, na hindi siya tumingin ng diretso sa akin. Pero bago siya lumabas ng silid, tumigil siya sa may pintuan at lumingon. Sabay mahina niyang sinabi na, "Salamat, Ma'am Dayan, sa tiwala, sa respeto, sa isang karanasan na hinding-hindi ko makakalimutan hanggang sa pagpanaw ko." Ngumiti ako. "Salamat din, Kuya Gardo. Hanggang dito na lang tayo." Pagkatapos nun, tuluyan siyang lumabas. Iniwan niya ang pintuan na bahagyang bukas, sapat lang para makita ko ang asawa ko. Nakaupo sa may sulok, may hawak na isang baso ng tubig at nakatingin lamang sa akin. Lumapit siya sa may kama, naupo sa tabi ko. "Okay ka lang?" tanong niya. Masaya," sagot ko. Hindi ko akalaing kaya ko. Pero higit sa lahat, hindi ko rin inakalang mas lalo kitang mamahalin pagkatapos nito. Kakaiba, di ba? Kakaiba ang kwento naming mag-asawa. Hindi siya sumagot agad. Sa halip, hinalikan niya lamang ako sa noo. Isang halik na punong-puno ng damdamin. Hindi init o kung ano pa man, kundi pagmamahal. Kinabukasan, parang normal lamang ang lahat. Nag-almusal kami, nag-usap tungkol sa nangyari. Nagtawanan sa simpleng bagay. Pero sa puso naming dalawa, may malalim ng pagbabago. Mas lalo kaming naging bukas sa isa't isa. Walang sikreto at mas solid ang tiwala. Hanggang sa hindi na namin inulit pa
ang karanasang yun, Miss Love. Yun na ang huli. Hindi na namin muling nakausap si Kuya Gardo. Wala naman na siyang kailangang sabihin at wala na rin naman kaming kailangang itanong pa. Basta tahimik ang paghiwalay namin. Isang linggo matapos ang gabing yun, nag-message si Kuya Gardo kay Alan. Sir Alan, maraming salamat po sa inyo ni Ma'am. Hindi ko po ito makakalimutan. Pero alam ko ring hanggang doon lang talaga. Mag-iingat po kayo. Sabi niya. Hindi na kami sumugot dahil hindi na rin kailangan pa. Lumipas ang mga buwan at taon. Lumipat kami ng bahay. Mas simple, mas payapa. At nung panahong yun, sinimulan na namin ni Alan ang panibagong yugto ng buhay namin. Bilang mag-asawang mas malalim ang koneksyon. Hindi na lang puro kilig, hindi na lang puro lambing, kundi isang pagmamahalang may kasamang tunay na pag-unawa at pagtanggap. Ngayon po, Miss Love, may anak na kami ni Alan. Isang masayang bata o masayahing bata. Malusog, laging takbo ng takbo sa bahay, habang nagtatawanan naman kami ni Alan. Minsan, sa sobrang tahimik ng gabi, naaalala ko pa rin si Kuya Gardo. Pero hindi para balikan, hindi para ulitin, kundi para pasalamatan. Dahil kung hindi dahil sa gabing yun, hindi namin malalaman kung gaano katatag ang tiwala namin sa isa't isa. Kakaiba man ang aming pinagdaanan o ang aming kagustuhan, pero ito po ang nagpatatag sa aming mag-asawa. Hindi po sa lahat pwede ang ginawa namin, Miss Love. Pero alam kong sa relasyon namin ni Alan, ito ang nagpatibay sa aming dalawa at naging daan sa mas masaya pa naming pagsasama. May mga pantasya ho na pwedeng pag-usapan lang. May mga pantasya rin na pwedeng subukan. Pero hindi para sirain ang relasyon, kundi para mas patibayin to. At sa dulo po ng lahat, hindi ang karanasang iyon ang nagpabago sa akin, kundi ang lalaking nagpaubaya at tinanggap ako, buong buo at totoo. Isang kwento ng pagtitiwala, isang yugto ng tapang, at isang wakas na hindi pagkawasak, kundi lalong pagkabuo. At para po sa amin ni Alan, ang karanasang to ay hindi kwento ng kahinaan, kundi kwento ng matatag na pagmamahalan namin. Hindi ko alam kung may mga katulad kaming ganito ang kwento, Miss Love, na may mag-asawa ring sumubok na gawin to. Pero sa amin, ang karanasang to, hindi namin malilimutan. Hanggang dito na lamang po, Miss Love, ang kwento namin ni Alan. Nagmamahal at nagpapasalamat, Dayan. Kakaiba ang kwento mong ito, Ma'am Dayan. Pero salamat sa pagtitiwala na ibahagi sa aming programa ang inyong kakaibang kwento. Wala po akong masasabi kundi good luck at naway manatiling matatag at masaya ang inyong pagsasama. God bless. Muli, ako po ang inyong lingkod, Miss Love. Salamat sa lahat ng aming tagapakinig. Kahit siguro sinong lalaki mapapatingin ho sa inyo. Aaminin ko, kahit asawa kayo ni Bossing, lihim akong humahanga pag nakikita ko kayo. Alam kong hindi lang kayo maganda, matalino din. Kaya kung may ibang babae si Sir, dapat meron ka ding ibang lalaki. Ano ba naman yan, Delphine? Napakaganda naman ng payo mo sa akin. Para kang ang sir mo eh. Parehas na yata kayong natanggalan ng tornilyo sa mga utak ninyo sa kakakutingting nyo ng mga truck na yan. Ma'am, nagsasabi lang naman ho ako ng totoo eh. Kung tumitikim ng ibang ulam si Sir, di gawin mo din para wala kayong away na dalawa. Nandito naman ako, madam eh. Saktong-sakto wala si Bossing. Ikaw,
na hindi ka pa nga yata nagkaka-girlfriend eh. Malapit ka na nga mawala sa kalendaryo. Akala mo lang yun, ma'am. Tahimik lang ako. Pero baka di mo ako kayanin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Helena. 33 anyos na sa kasalukuyan. Isang butihing may bahay pero tumutulong din bilang kahera sa talyer na pagmamay-ari ng aking asawa. 8 taon na po kaming kasal ng asawa kong si Bernie. Hindi niya po tunay na pangalan. 39 years old at may 2 na rin kaming anak na parehas na ring nag-aaral. Maayos ang estado ng aming pamumuhay. Sapat naman ang lahat at minsan nga ay sobra-sobra pa. Wala rin naman kaming problema ng asawa ko, maliban na lang sa mga babaeng madalas naming pag-awayang dalawa. Minsan kasi ay nahuhuli ko itong may mga kausap na babae at hawak pa nito ang mga kamay. Alam kong babaero ang mister ko at sanay na rin naman ako. Bolero din kasi itong masyado. Hindi ko nga alam kung ginagawa niya lamang yon para bumalik ang mga customer niyang babae sa talyer at doon ulit magpagawa. Yun kasi ang madalas niyang idahilan sa akin. Pero bilang asawa niya, masakit pa rin na nakikita mong may kalandian ang asawa mo. O baka naman, alibay niya lamang sa akin yun para malaya siyang makapambabae. Pero sabi nga ng mga matatanda, parte na talaga ng buhay may asawa ang magkaroon ng mga hindi pagkakaunawaan at tampuhan paminsan-minsan. Sa araw na ito, nais ko sanang ibahagi sa inyo ang isang pangyayaring hindi ko pa rin nakakalimutan magpasa hanggang ngayon. Isang pagkakasalang nagawa ko dahil lamang nagpadala ko sa inis ko sa aking asawa. Sa ilang araw na wala siya, ay lihim na may nangyari sa amin ng tauhan niya sa talyer. Katahangahan mang iisipin, pero naisuko ko ang sarili ko kay Delphine, ang isa sa mga binatang tauhan niya. Mabait si Delphine, tahimik lamang ang binata. Sakto lang ang katawan, macho dahil halatang batak sa trabaho. Moreno at may itsura din. Yun nga lamang, parang may pagkatorpe dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin yata ito nagkakaroon ng girlfriend. Lagi kasi itong tampulan ng tukso kapag nagbibiruan silang lahat sa talyer. Pero isang bagay ang palagi kong napapansin dito. Iba ito kung tumitig. Lagi ko siyang nahuhuli na nakatingin sa akin at aminin man niya o hindi, nararamdaman kong humahanga ito sa akin. Hindi naman kasi sa pagyayabang. Maputi kasi akong babae. Matangos ang ilong ko at kahit na may anak na ay hindi ako tumaba. Ang lolo ko kasi ay may lahing Espanyol, kaya mistisa kaming magkakapatid. Sariwa pa sa alaala ko kung paano nagsimula ang lahat. Sobrang maalinsangan ng tanghaling yun nang bumalik ako sa aming talyer. Hawak ang maresibong kakailanganin namin sa pagbabayad ng buwis. Nahirapan kasi ako sa paghahanap ng mga kopya, kaya hindi ko na rin nagawang samahan ang asawa kong harapin ang malaking kliyenteng halos 4 na beses sa isang linggo kung magpagawa ng mga truck na ginagamit nito sa pagbubuhat ng graba. Pero bago pa man ako makarating ng opisina, ay nabigla na lamang ako sa linyang narinig ko mula sa aking asawa. Halata kasing nasa kalagitnaan na ang masayang kwentuhan nila ni Mr. Sanchez, kaya naman may halong kalokohan na rin ang takbo ng usapan nilang dalawa. Hindi rin naman ako santo, Mr. Sanchez. Lalaki din naman ako, kaya't hindi ko rin minsan maiwasan na hindi makagawa ng kalokohan. Lihim akong napalunok sa aking kinatatayuan. Tama bang pagkakarinig ko? Talaga naman ang lalaking yun. Lagot talaga to sa akin. At talaga namang pinagyayabang pa niya. Ganun na siguro tayong mga lalaki.
Hindi rin naman talaga maiiwasan yan. Pero sa ganda ng asawa mo, Bernie, magagawa mo pa bang maghanap ng iba? Baka hindi mo nalalaman. Maraming humahanga sa asawa mo. Maraming mga matag nakatingin sa kanya. Totoo naman talaga ang sinabi ng matanda. Maganda talaga ako at makinis. Nasa 5'4" ang height at nabiyayaan din ako ng mga bagay na kinababaliwan ng mga lalaki. Sadyang may mga lalaki lang siguro o asawa na hindi talaga nakukontento kaya naghahanap pa rin ng ibang putahe katulad na lang ng mister ko. Hindi naman sa nababaliw na ako, Mr. Sanchez, pero may isang bagay kasi na nagpapasaya sa akin. Gustong gusto ko na maraming nakatingin sa misis ko. Siguro dahil nakakadagdag sa ego. Pero sa atin lang to ha. Sikreto lang ba? Alam mo bang pantasya kung maipatikim si misis sa iba? Nagulat ako sa sinabi ni Bernie. At marahil pati ang matanda ay nagulat din. Hindi ko na nagawa pang kontrolin ang inis ko sa aking asawa at napaatras ako sa aking kinatatayuan. Hindi ko napansin na may nabunggo akong isang bagay mula sa aking likuran. Nang tingnan ko yon ay si Delphine. "Sorry madam," sabi nito. Mabilis na napako ang mga mata naming dalawa sa isa't isa. Habang ramdam ko naman ang kamay nitong buong lakas na nakaalalay sa aking katawan. Ilang segundo rin kaming tumagal sa ganoong posisyon hanggang sa nagawa ko siyang imikin matapos nitong alisin ang kamay niya. "Ayos lang, Delphine. Kanina ka pa ba nandyan?" Nagkunwari akong kalmado kahit halata naman sa ekspresyon ng mga mukha namin ang tensyong naramdaman mula sa nangyari. Namumula ang mukha ko dahil sa mga pinagsasabi ng asawa ko. Sa lakas ng pagkakasabi niya noon, imposibleng hindi narinig ni Delphine ang sinabi nito. At kahit sabihing dala ng pagmamayabang lamang yun, ay malaki pa rin ang posibilidad na magbigay ito ng hindi magandang impresyon sa mga taong nakakarinig. Lalo na ang huling katagang binitawan nito sa matandang si Mr. Sanchez. Ako pa talaga na asawa niya. Ang gusto niyang ipatikim. Mukhang natanggalan na nga yata ng tornilyo ang mister ko, kaya ganun na siya kung mag-isip. "Kakarating ko lang din, madam. May problema ho ba?" tanong nito. "Sakto lang kasing napadaan ako sa likuran ninyo nang mapa-address kayo." Wika nito. Nagawa man itong sagutin, ngunit hindi nakaligtas sa akin ang mga mata nitong nakatitig na sa akin ngayon. Dahil na rin kasi sa init ng panahon, hindi ko maiwasan na hindi magsuot ng preskong damit. Kaya naman nakasuot lang ako ng dress na manipis na hindi lumalagpas sa tuhod. Hindi pa kasi namin na ipapagawa ang aircon sa opisina, kaya nagtitiis ako sa init at electric fan lang. Talaga bang hindi mo narinig?" "Naku, kilala kita, Delphine." Diskumpiyado kong tanong sa kanya na may halo ng konting kalokohan. Noon pa man kasi, ay ramdam ko nang may kakaiba ang mga titig ni Delphine sa akin. Pero binaliwala ko lamang yun at dinadaan palagi sa biro. Wala naman kasing masama kung humanga ito sa akin. Tumango naman siya ng marahan kaya lihim akong natawa. Hindi pa rin ang sagot kahit huling-huli na. "Basta ha, kung sakali mang narinig mo ang sinabi ng bossing mo, palusutin mo na lang sa magkabilang tenga mo. Alam mo naman yun, puro biro." Blanko lang ang reaksyong binigay ni Delphine sa akin. Ngunit alam kong napalunok naman siya o napalunok siya nang sinadya kong titigan ito ng makuhulugan. "Babalik na ho ako sa trabaho, madam. Baka mamaya kumustahin ni bossing ang sasakyang ginagawa ko." Wala naman na akong nagawa kundi tumango sa kanya. Pero bago ako lumampas sa kinatatayuan nito, ay muli pa akong nagbiro sa kanya. "Basta't mekaniko, magaling talagang bumutingting. Tama ba ako, Delphine?" Wika ako dito at mabilis na pumasok ng opisina para maumpisahan na rin ang aking trabaho. Wala naman sana akong balak na sayangin ang oras ko sa pakikipagbiroan sa aming trabahador. Pero sa huli ay natuwa naman ako.
Para kasing naging paraan yun para makalimutan ko din ang mga pinagsasabi ng asawa ko sa matandang kliyente namin. Sa pag-uwi sa bahay, ay hindi ko akalaing mauuwi sa isang malaking hindi pagkakaunawaan ang simpleng usapan naming dalawa ng mister ko. Wala naman akong masamang intensyon. Ayoko rin sanang magtalo kaming dalawa. Gusto ko lang naman sanang maintindihan niya ang punto ko bilang isang misis na humihingi ng konting respeto mula sa kanya. Ayoko na kasing marinig pa sa susunod na para bang pinapaya o pinagyayabang pa niya sa iba na kaya niya akong lokohin at pati na rin ang sinabi niyang kalokohan. Sinabi naman ito hanggang sa isip niya lamang yun at hindi naman totoong mangyayari, pero mali pa rin. Tsaka ang akala ko noon matatapos na doon ang usapan nilang dalawa ng matanda. Pero mas lumala pa iyon nang tawagin niya ako mula sa loob ng opisina. Pagdating ko roon ay kitang-kita ko ang ubod ng laggit at nakakapanayong balahibo na titig ng matanda. Pakiramdam ko tuloy noon na tunaw ang lahat ng suot ko sa katawan habang nakatayo ako sa harapan nilang dalawa. Daig ko pa nga ang isang bayarang babaeng pinakilala sa magiging kliyente nito. Kung kaya naman mas pinili kong kausapin siya ng masinsinan sa takot na baka sa susunod ay mauwi na sa hindi maganda ang biroan nila. Alam ko kasing may kakaiba nun sa ngisi ng matanda. Buong akala ko, madali lang namin maayos ang gusot sa pagitan naming mag-asawa. Ngunit, nagawa na lamang nitong umalis papunta ng Cebu ay wala pa rin kaming naging imikan. Ayoko rin naman siyang kausapin dahil siya ang may kasalanan. Ayokong ako ang unang mag-sorry sa kanya. Sa kabila nun, ginawa ko pa rin naman ang lahat ng makakaya ko para manatiling normal ang takbo ng talyer. Wala naman ako naging problema kahit dalawa lang kaming naiwan ni Delphine habang kasama nito ng 3 araw ang isa pa naming mekaniko. Merienda Delphine, nakangiti kong sambit bago inilapag sa harapan nito ang pagkaing pinadeliver ko. Hindi man lang tumingala si Delphine para tingnan ako. Nakasubsob pa rin siya sa harapan ng sasakyan kaya muli kong inagaw ang atensyon nito. Break muna tayo, Delphine. Hindi ka ba nagugutom? Sa wakas, humarap din ito sa akin matapos marinig ang sinabi ko. Buong akala ko talaga ay balak nito kung deadmahin buong araw. Tipid lang tong ngumiti sa akin ilang minuto matapos itong makapaglinis ng kamay. Humingi pa to ng paumanhin dahil tinapos niya raw talaga ang ginagawa niya para susubukan na lang nito kung aandar na ba ang sasakyan mamaya. Tahimik lamang akong kumain ng merienda sa harapan ng binata. Ang totoo, gusto ko lang talagang kumain ng may kasama para mabawasan naman ang pagka-boring ko. Hindi ko alam kung napansin itong matapos ang nangyari ng araw na yun, ay ilang araw na rin akong hindi nakikipagbiruan sa kanya. At kahit dalawa lang kami dito sa talyer, ay hindi kami nag-uusap. Parang may bago yata sa inyo ngayong umaga, madam. Ani ni Delphine, dahilan para mapatingin ako sa kanya. Ano naman? Nagtataka kong tanong. Wala namang bago ah. Umiti ng matamis ang binata, tsaka muling pinasadahan ng tingin ang buong mukha ko. Blooming na ulit kayo ngayong araw, madam. Hindi na mukhang problemado at stress katulad nitong nakarang araw. Bakas pa rin ang kawalan ng gana sa mukha ko, pero medyo natuwa na rin naman ako sa sinabi niya. Inuuto mo na naman ba ako, Delphine? Agad naman siyang umiling-iling na parang bata. Bakit ko naman ho yun gagawin, madam? Hindi ba pwedeng nagsasabi lang ako ng totoo? Sinadya ko tong ismidan. Playing safe ka lang kamo palagi. Huwag mo akong binobola dyan. At baka sa'yo ko mabuntun ang inis ko kay Bernie. Siguro kung nakaupo lang siya sa tabi ko, baka hinampas ko na to sa balikat. Nilalabas na kasi ang pagkagigil at inis na nararamdaman ko. Wala bang epekto, madam? Hindi ka man lang ba ngingiti kahit konti? Ako naman ngayon ang napailing ng magkakasunod sa harapan nito. Siguro excited na kayo dahil uuwi na si Sir bukas.
Nagpapaganda na kayo para sa pagbabalik niya, tama ba ako? Pakiramdam ko, may kung anong tumadyak sa dibdib ko dahil sa sinabi nito. Mahina ka talaga sa hulaan, Delphine. Hindi ka talaga mananalo sa kahit anong pustahan kung ganyan ka kahina. Napabuntong hininga to. Ganun po ba? Kung hindi para kay Sir, para ho ba kanino kayo nagpapaganda ngayong araw? Blooming na blooming kayo eh. Hindi ko napigilan ang namimintong ngiti sa mga labi ko. Hindi ba pwedeng sa'yo muna habang wala pang bossing mo? Biro ko para samantalahin ang magaan nitong pakikitungo sa akin. Buong akala ko, iiwas na to sa usapan tulad ng madalas niyang ginagawa. Pero hindi yun nangyari. Baka magsisi ka kapag pinatulan kita, madam. Masama pa naman akong binibiro. Hindi ako inosente at kasing bait ng inaakala niyong lahat. Natigilan ako at kaagad na nawala ang ngiti sa labi. Minabuti kong huwag na munang sumagot. Akala ko hihinto na sa Delphine matapos itong hindi makatanggap ng tugon mula sa akin. Pero hindi yon nangyari. Nakatuon pa rin sa akin ang mga mata nito hanggang sa matapos kaming magmeryenda. Natahimik kayata, madam. Nakakapanibago. Mas lalong lumawak ang ngiti niya nang makitang nakatingin lang ako sa kanya. Hanggang sa tumawa na lamang ako para maibaling sa iba ang usapan. Mukhang talo yata ako sa biruan ngayon na. Wala na akong masabi. Okay, fine. Suko na ako, Delphine. Panalo ka ngayong araw. Pero imbis na matawa, matiim ang mga mata nitong tumitig sa akin. Sino naman hubang nagsabing nagbibiro ako ngayon, madam? Seryoso ako. Hindi ho ba halata? Natigilan ako at mas lalong hindi nakaimik nang humakbang si Delphine papalapit sa akin. Gusto lang naman sana kitang tulungan na makalimutan ang stress na nararamdaman mo. Para kasing may mali na magmula nung narinig mo rin yung usapan ng asawa ko at ni Mr. Sanchez. Sabi ko na nga ba narinig mo eh. Ang dami-daming pumasok sa isipan ko habang magkausap kaming dalawa ni Delphine. Hanggang sa hindi ko na nagawang pigilan ang sarili kong emosyon. Maging ang mga salitang lumabas mula sa bibig ko. Humaba ang kwentuhan naming dalawa. Hanggang sa tuluyan ko na ring nailabas ang sama ng loob na nararamdaman ko para sa aking asawa. Hindi ko naman kayo masisisi dahil alam kong mali. Sa ganda niyong yan, dapat hindi na naghahanap ng iba si Sir at lalong mali yata ang naiisip niyang ipatikim kayo sa iba. Maliban sa maganda't matalino, alam ko naman kasing mabuti kang tao, madam. Hindi kayo yung tipo ng babaeng pwedeng ibigay na lang sa iba basta-basta. Parang hindi ko naproseso agad ang sinabi nito hanggang sa hindi ko na maintindihan kung normal pa ba ang tibok ng puso ko ng mga oras na yon. Ganyan ba talaga kataas ang tingin mo sa akin, Delphine? Hindi ako kasing perpekto ng inaakala mo. May mga kalokohan din ako. Perpekto man o hindi, madam. Kung ako pa rin si Bossing, ipagdadamot kita sa iba. Yun siguro yung malaking pinagkaiba naming dalawa. Mabilis na nanuyo ang lalamunan ko dahil sa pinatutunguhan ng usapan naming dalawa ni Delphine. Hanggang sa hindi nagtagal, ay naramdaman ko na lamang ang palad nito na humawak sa kamay ko. Totoo naman ang sinabi ng asawa niyo. Nakakadagdag talaga sa ego ng lalaki kapag maraming nagkakagusto sa asawa nila. Alam kong maraming humahanga sa inyo ng panihim at isa na ako dun. Puno ng lambing akong tinitigan ni Delphine hanggang sa naramdaman ko na lamang ang labi nito sa akin. Pangako, walang makakarating kay Bossing, maliban na lang kung sasabihin mo sa kanya na nagawa natin ang pantasya niya. Napasingap ako habang magkatitigan kaming dalawa. Gustuin ko mang magsalita, pero pinipigilan ako ng kiliting nararamdaman ko mula sa init ng palad nitong tuluyan ng bumaba sa suot kong damit. Kung ganoon, wag tayo dito. Baka may makakita. Hinila ko siya sa loob ng opisina at doon namin pinagbigyan ang isa't isa. Kung ito ang nais ng asawa ko,
ay gagawin ko ang gusto niya. Pero hindi nga lang kay Mr. Sanchez, kundi sa tauhan niya. Alam kong kaya ganun na lamang ang mga titig ng matandang yun sa akin dahil may naging usapan sila ng mister ko. Kung ganun, uunahan ko na sila. Para akong lumutang sa hangin ang mga sandaling yun. Buong akala ko talaga, magagawa ko pang mapigilan ang aking sarili. Ngunit tuluyan nang sumuko ang katawan ko sa tuksong hatid ng trabahador ng aking mister. Tama nga naman si Delphine dahil hindi hamak na may maipagyayabang talaga siya. Isang beses lamang may nangyari sa pagitan namin ni Delphine. Ngunit marami akong natutunan, hindi lamang sa pagiging isang asawa, kundi bilang isang babae. Bumalik si Bernie na parabang wala lang ang nangyari sa amin ni Delphine. Pero sa tuwing nagkakasalubong ang tingin namin, alam kong parehas na may ngiti sa labi naming dalawa. Sayang nga lamang, dahil makalipas lang ang isang linggo, umalis rin si Delphine matapos siyang makatanggap ng tawag na pinapauwi na siya sa probinsya dahil namatay na ang ina niyang may sakit. Hanggang dito na lamang po ang kwentong nais kong ibahagi sa inyo. Nagmamahal, Helena.